So yun guys, yung nabili kong water pump, may kasama siyang o-ring para dito. Yan sa bypass tube na yan. Ito, so may kasama siyang o-ring yan. So huwag niyong kakalimutan to, na ikabit. Kailangan pala nyo ng bago. Tapos may kasama ring gasket. Ito yung kanyang gasket, kinabit ko na. Ito. Ayan yung gasket niya, yung parang karton na yan. So lagyan ko lang ng konting Betagray para dumikit ng konti. Tsaka may sealed na rin. Tsaka natin kakabit dito sa may gilid. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 tornilyo. Ayan. So yun, kakabit ko lang guys.